Wow! Crispy deh. Yung sa mga doon. Dako sa panit. Wow. Mga studio, nakabili kami ng mga pagkain sa Lechon Belly Kingdom. So, ayan. Nanguna mga studio, ito. Wow. 5 kilos na Lechon Belly. Pwede nakuha. Black crispy, oh. Tsaka ito. Lechon Belly Kingdom. Wow, bilao na mayroong pansit, lumpia, at chicken wings. Lami na ni, brada. Bay, Jom, salamat yan yung suka yung yatag. Oh. Lami ini Paris Billy ba? Suka ng tuba, no? Ayan yung mga pagkain mga kasudyo na order namin sa Lechon Belly Kingdom. So, ayan, kakain kami kasama si Zeke. Yan, at si Mrs. Hello. Gusto kasi kumain ni Zeke ng pansit ba? Mahilig siya sa pansit. Tara, pray muna tayo bago mag-start kumain mga studio. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ha? Ngayon nyo? Pansit, kajik-jik. Libin mo sa jik-jik ko. Sabihan kayo mukha ano, pansit. Higa. Pa natin yung pansit nila. Ay, buha. Ganag subak, oh. Ang Lechon Belly Kingdom, ang studio dito to sa Cagayan. Nandito kami sa condo ba na pinagstihan namin. So, nag-order lang kami kasi yung burahan sila may mga music dun ba. Dito lang kami mumukbang. Yahoo! Okay. Oh, no. Shit. Gamit ko yung pancake ba? Yung stem is. May makatamis kunti. Lumpia. Saan ka na lumpia, Zip? Lumpia. Lumpia, Papa. Lumpia. The one, pa? You hold this one. No? Hindi. Ah, crispy mo lumpia. Ay. Wala lumpia? Rice, oh. Pansit. Ayan. Crispy pa. Ngiti yung lumpia na. Mga sausawan sa lumpia. Napain. Ang kaya ketchup. Napain ketchup. Kanin sweet and sour na. Humid yung lumpia na, no? Namun yung lumpia, dili parat. Lagi. Rinse. Yan ang pansit, oh.
Wings mo niya? Hmm. Bukan na yun. Lamig po. Ito na, Jake. Dan ka? Pansit. Ganun gamay. Time check mga studio, mga 9:30 na. Nagising lang Jake ba? Pagising, kain agad. Mukbang. Sakto po na dumating po yung pagkain. Carrots. Eat carrots. Pansit. Eat the Sige po. carrots. Dito lang das Billy. Dah, crispy deh. Yung sa mga doon. Wow, Sa sopa. dako sa panit. Ay. Tingnan niyo po yung loob niya. Yan yung mga herbs and spices, oh. Dito muna tayo sa kuwan. Panit lang. Ay. Mani mo. Salamat. Cheers. Cheers, Ano paano? mo na sausawan para matikman yung lasa. Lagyan din ng suka, mga studio. Pansit mo? Ang lamangit, tikman natin. Mo, pansit cake? Uy, laman, oh. Wow. Sausaw ng suka dito ba? Dami anong po ilang timpla? Yummy! Yummy, yummy! Kain ka vegetables? Diyan guys, Mrs. Laman. Thank you. Sausaw po na ako. Sa mong tumas. Meron pa ng mga laman-laman sa loob ng bili. Simplado kayo.
Hmm. Merong mga laman-laman ba? Ano eh? Yan o, merong mga nilagay na mga laman. Ngita pa oh. Wala mo nang sasawan eh. Mahilig talaga siya sa pansit. Na ang pansit. This is it, pansit. Lagyan natin ng ano? Mang Tommy. Gusto ka ba? What? Ganda ito. Kaang gulay. Cook muna oh. Ito yung last day namin mga studio dito sa Cagayan. So, madami kaming na-shoot dito, mga 6 or 7 na videos ba. Hindi na namin na-inform ba na nandito na kami sa Cagayan kasi yung last mga post namin sa Iligan pa yun ba. Oo. Sobrang enjoy namin sa bakasyon namin to dito sa Mindanao. Grabe, ang sasarap pala ng pagkain sa Iligan at saka dito sa Cagayan, no? Iligan, Cagayan. Mahaba-haba yung bakasyon namin, mga 2 weeks po. Diyan kayo palabig eh, kuhan man. Bilir ba? Dami ko na nakain kasi. Ilang shoot yun eh, mga... I think nasa 14 videos na, ang na-shoot namin dito. Kaya pag uwi, pahinga. Siguro mga 2 months na yun na kuhan, pahinga. Mahaba-haba din yung pahinga ba. So isang trabaho, 2 Buwan. isang Lakaran. isang lakad lang po. Trabaho lahat. Pag uwi sa bahay, pahinga na naman. Ganyan po. Kaya ngayon medyo malaki na talaga ako. Nag-gain ako ng weight ba. Kasi tuloy-tuloy yung kain ba. 2 to 3 videos per day. Pag uwi nito, diet na naman. Wala mo ng rice, gym. Para lumiit ulit. Tapos shoot naman. Siguro after 2 months. So maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to. Paalam na tayo. Maraming salamat po. At kita-kits sa sunod ng mga video. Bye-bye. Nalingaw, Zik, si Kaons ko ano? Pansit. Bye-bye. Bye-bye.